Matapos ang mga pangyayari, dali-dali namang lumabas si Ordon sa silid na yon upang tingnan ang kalagayan ng babaeng pumasok sa kanilang bakuran. Pagsilay niya sa labas ng kanilang tahanan, bumungad ito sa kanyang gumagapang papalayo habang patuloy na umaangil. Napakarami na ding dumadaloy na dugo sa balat ng babaeng yon na parabang natusok ito ng kung anong napakatalas na bagay. Ordon, pagmasdan mo ng mabuti ang babaeng yan. Tingnan mo kung saan lang siya aabot. Wika ng estatwa sa kanyang isipan. Pagkarinig nito ni Ordon, agad naman niyang nasipat ang pagbungkal ng kung anong bagay sa lupa ng kanilang bakuran. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang isang kulay abong gagamba na halos sinlaki ng isang matandang kalabaw. Mabilisan itong sinunggaba ng babae na patuloy gumagapang papalayo. Pagbalik nito sa lungga, agad namang bumalik ang katahimikan sa paligid na parabang walang nangyari. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, tanging paglunok na lamang ng laway ang kanyang nagawa dahil sa sobrang takot. Hindi niya kasi inaakala noon na merong ganoong uri ng nilalang ang namamahay sa kanilang bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali naman siyang tumungo sa kanyang silid upang magpahinga. Sa pagsapit ng umaga, naging maayos naman ang lahat. Dahil sa pagiging abala nila noon sa bukid, kung kaya't wala silang naging balita sa baryo. Habang nasa kasagsagan siya noon ng paglilibot, bigla namang nakuha ng kanyang mga trabahador ang kanyang atensyon nang marinig niya yung nag-uusap ukol sa isang bagay na nangyayari sa baryo. Ayon sa mga ito, na noong umaga nakita nila ang isa nilang kababaryo na nananakbo sa mga bahay-bahay. Humihingi ito ng tulong nang sinapian ang anak nito ng isang demonyo. Dahil sa panggigising ng kanilang kapitbahay, kung kaya't agad silang pumanhik sa bahay nito para makiusyoso. Alam niyo ba kung anong nakita nila roon? Isang kalunos-lunos na bata na nagkukulay lila na ang buong balat. Namumuti na din ang mga mata nito, indikasyon na meron talaga doong nangyayaring kakaiba. Ang higit pa nilang ikinatakot sa lahat ay ang pagkabasag ng lahat ng santo na nasa altar. Hindi naman sila doon gaanong nagtagal, gawa ng meron silang responsibilidad sa palayan nila Ordon at sa taniman nito ng mga abaka. Bale, nakatuon ang kanilang atensyon sa pagtatanim ng palay, gawa ng hindi pa naman sumasapit ang buwan ng anihan ng mga abaka. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang iniwang lupain ni Lolo Juan, hinati niya sa 3 bahagi. Ang nasa dulong parte nito, taniman ng abaka kung saan hindi ito basta-bastang mananakaw ng mga tao. Ang nasa harapan naman ng kanilang bahay ay taniman ng palay at ang nasa gitna nito, taniman ng saging at mga kamote. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, bigla naman siyang napaisip, gawa ng unang beses na makarinig siya ng tungkol sa sapi sa kanilang lugar. Bagaman naging palaisipan yon kay Ordon, pilit niya pa rin yung pinaniniwalaan. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, agad naman siyang tumungo sa bahay ni Lolo Juan upang kausapin ang estatwang nagbabantay ng mga banga. Inaasahan niyang may alam ito sa mga nangyayari sa kadahilan ng isa yon sa mga naging kasangga ng bathala. Nang makapasok na siya sa silid, dali-dali naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng estatwa. Pagsilay niyang naglilibot yon sa harapan ng mga banga,
Agad naman niya ditong inilahad ang tungkol sa mga bagay na kanyang nalaman. Matapos itong marinig ng nilalang, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Panigurado, kagagawan niyo ng isa sa mga demonyong nakatakas sa mga bangang ito. Kung hindi ako nagkakamali, isa yon sa abilidad ng paring praile." Dagdag pa ng estatwa na ang lahat ng mga nilalang na napapaloob sa banga binubuo ng iba't ibang kasalanan ng tao. Ang abilidad ng paring yon magpataw ng kasamaan sa mga inosenteng taong hindi pa gaanong malalim ang pananampalataya sa Panginoon. Ang dalawang panauhin namang nakasuot ng balabal at may kasamang aso nagdadala ng salot sa bawat lugar na kanilang mapuntahan. Pinapasama nito ang lahat ng taong nasa paligid nila na siyang nagiging sanhi ng mga hindi pagkakaunawaan at mga pagkakampi-kampi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng tagapagbantay ng banga na mas mainam na buklatin na niya ang naiwang karunungan ni Lolo Juan. Makakatulong ito sa kanya upang magkaroon siya ng proteksyon kung sakali mang mawalay siya pansamantala sa bahay nito. Nang marinig ito ni Ordon, agad naman siyang napatitig sa estante na kinaroroonan ng libro. Pagsilay niya sa kandado nito, agad namang lumapit sa kanya ang tagapagbantay ng silid habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, itinarak nito sa trangka ng libro ang dala nitong sibat na siyang naging sanhi upang tuluyan ng mabasag ang kandadong pumipigil sa libro. "Ngayong malaya na ang karunungang yan, mag-iingat ka, Ordon, sapagkat ang librong yan ay merong 2 talim." Wika ng tagapagbantay matapos nitong mabuksan ang trangka ng libro. Nang marinig ni Ordon ang sinabi nito, dali-dali naman siyang lumabas sa silid upang umpisahan ang kanyang pag-aaral. Inaasahan na niyang marami siya doong matututunan, subalit sa pagbuklat niya ng libro, tumambad sa kanya ang mga pahinang walang laman. "Lolo Juan, ano po bang ibig niyong iparating sa akin? Papaano ho ako makakatulong? Gayong wala naman palang laman ang librong ito." Wika ni Ordon sa kanyang isipan. Matapos niyang makita ang nilalaman ng libro, agad naman niya itong itinago sa ilalim ng kanyang higaan. Minabuti niyang isantabi na muna ang tungkol sa nangyayaring sapi sa kanilang baryo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, wala naman siyang magagawa para makatulong dito. Makalipas ang 2 araw, sa hindi inaasahang pangyayari, merong bumisitang isang matanda sa bahay nila. Ang pangalan ng matandang yon ay Probo, nanggaling pa sa kabilang baryo. Nang makita yon ng kanyang pamilya, animoy kilalang kilala na nila ito sa kabila ng pagiging misteryoso nito kay Ordon. Bagaman wala siyang nararamdamang kakaiba sa matanda, hindi niya pa rin doon naiiwasang magduda, lalo pat bigla na lamang yung sumulpot sa kabila ng mga nangyayaring kaguluhan sa kanilang baryo. Sa ilang araw na pananatili nito sa kanilang bahay, halos litong-lito na siya sa kadahilanan ang aksyon at pag-uugali ng matandang yon ay napakalapit sa pag-uugali ng yumaong matanda na nagpamana sa kanya ng napakalawak na lupain. Akala ni Ordon na mamalikmata lamang siya, pero nang makausap niya ito, laking gulat na lamang niya nang ipagtapat nito sa kanya na ito at si Lolo Juan ay iisa. Mahirap mang paniwalaan, pero yun din ang sinasabi ng kanyang isipan. Hindi mo kailangang humawak ng lihim na karunungan. Narito ako, iho, upang gabayan ka sa mga bagay-bagay.
Batid kong tapos na ang aking pananahimik. Kailangan ko nang gumawa ng paraan upang maprotektahan ang lahat ng kayamanan sa tahanang ito. Wika ng matanda matapos niya yung makausap ng masinsinan. Dahil sa sinabi nito, tila ba naging palaisipan naman yon para kay Ordon. Napakatalinhaga kasi ng mga bagay na inilahad sa kanya ng matanda na halos dumating na sa puntong ikasakit na ng kanyang ulo ang labis na pag-iisip sa mga katagang kanyang narinig. 3 araw pa ang lumipas, patuloy pa rin silang nananahimik sa bahay ni Lolo Juan. Bagaman alam na ng matanda ang tungkol sa sapi na naroon sa kanilang baryo, nakakapagtakang wala pa rin yung ginagawang aksyon. Nang hindi na maatim ni Ordon ang kanilang pananahimik, agad naman niya yung kinausap ukol sa mga bagay na nais niyang gawin. Lolo Probo, baka naman ho may magagawa kayo sa batang nasa baryo. Sabi ng aming mga trabahador, hindi pa nalulunasan ang sakit ng bata eh. Hindi ho ba't mapanganib yun para sa kanyang katawan at kalusugan? Nag-aalalang tanong ni Ordon. Huwag kang magmadali, iho. Lahat ng ating mga ginagawa nahahanay sa pagnanais ng bathala. Hindi ako maaaring umalis dito, lalo pat merong iilan na umaaligid sa atin. Halika, sumama ka sa akin sa labas. Ipapakita ko sa iyo ang aking sinasabi. Sagot naman sa kanya ni Lolo Probo. Paglabas nila ng bahay, bumungad kay Ordon ang 5 kalabaw na kumakain sa damuhan. Bagaman ordinaryong kalabaw ang mga ito, ayon sa matanda, grupo yon ng mga aswang na nagbabalat kayo. Naghihintay lamang yon ng tamang pagkakataon para umatake. Yun din ang naging rason ni Lolo Probo kung bakit hindi nila maaaring iwan ang tahanan ni Lolo Juan sa lahat ng oras. Sa pagsapit ng gabi noong araw, ibinili ng matanda sa kanya na huwag siyang matutulog buong magdamag. Ang kinakailangan niyang gawin, magmasid sa labas ng kanilang bakuran ng mga pangyayaring maaaring maganap habang lumalalim ang dilim sa buong paligid. Dahil sa sinabi ng matanda, kung kaya't nagpasya si Ordon na manatili sa gilid ng kanilang bakuran. Gumawa din siya doon ng siga, kung saan yon ang kanyang ginagamit sa pag-iinit ng tubig. Pagpatak ng 11:00 ng gabi, habang siya ay nagkakape, bigla naman niyang nasipat ang pagsidatingan ng 5 kalabaw. Pagsilay doon ni Lolo Probo, agad naman niyang tumayo at mabilisang naglakad patungo sa mga ito. Ang tanging dala lamang noon ng matanda ay ang tungkod nitong hindi nito iniiwan kahit saan man siya magpunta. Sa pagharap nito sa 5 kalabaw, bigla namang napatayo noon si Ordon nang masipat niya ang mga kalabaw na yon na dahan-dahang tumatayo. Sa isang iglap, tumambad sa kanya ang 5 panauhin na halos kamukhang-kamukha ang wangis ng isang ordinaryong tao. Ang pinagkaiba lamang ng mga ito, meron yung mga sungay na halos hindi nila kayang maitago sa kanilang mga noo. May mahahaba din yung braso at napakarami nitong insektong gumagapang sa buo nilang katawan. Ang labis pa doong ikinakabahala ni Ordon ay ang 3 biyak ng mga ito sa kanilang mga bunganga. Nagsisilabasan din sa mga biyak na yon ang hindi masukat nilang mga pangil, indikasyon na napakabangis ng mga ito. Habang patuloy itong pinagmamasda ng matanda, labis naman siyang nag-alala para sa sarili nitong kaligtasan. Pagsilay niyang pinaikutan na yon ng nilalang, buong lakas naman siyang sumigaw ng, "Lolo Probo! Takbo na!" Nang marinig ito ng matanda,
Ngumisi lang naman yon habang kampanteng nakatitig sa kinaroroonan niya. Pagramdam nitong papasunggab na sa kanya ang 5 nilalang, isang bagsak lang nito ng kanyang tungkod sa lupa, bigla namang natigalpo ang mga nilalang na yon. Ang tanging nakakaya na lamang na maigalaw ng mga ito ay ang kani-kanilang mga mata. Labis-labis ding naglalaway ang mga nilalang na parabang nais nitong sunggaban ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, marahan namang naglakad si Lolo Probo papalapit sa kanya habang nananatiling walang imik. Paglabas nito sa loob ng kanilang bahay, dala-dala na nito ang 5 banga na pagkukulungan nito ng 5 aswang. Habang isinasalansa ni Lolo Probo ang mga bangang yon, kitang-kita sa mga nilalang ang labis nitong paghingi ng tawad. Animoy hindi pa man nauumpisahan ang ritual ng kanilang pagkabilanggo, alam na nito ang mangyayari sa kanilang mga sarili. Subalit sa kabila ng mga pagnanangis ng mga ito, ni katiting na awa, wala doong ipinakita ang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-umpisa na yung mag-usal at kasabay nito ang dahan-dahang paggapang ng napakaraming ipis sa kanilang mga katawan. Pagramdam ni Lolo Probo na makukulong na niya ito, agad naman niyang binawi ang kanyang tigalpo. Nang maramdaman ng mga aswang ang pagbalik ng lakas ng kanilang mga katawan, buong lakas naman nilang hinawi ang napakaraming ipis na gumagapang sa kanilang mga paa. Subalit kahit anong gawin nila, hindi yun sapat upang tuluyan silang makatakas. Maya-maya pa, wala nang nagawa ang mga nilalang ngayon, kundi ang magsisisigaw habang dinadala sila ng napakaraming ipis sa loob ng banga. Pagpasok ng mga ito, agad naman yung tinakpa ng matanda ng isang takip na gawa sa kahoy. Dali-dali niya yung ipinasok sa silid ng mga banga kung saan naroon ang estatwang nagbabantay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang hinawakan ni Lolo Probo si Ordon. Gawa ng tulalang-tulala ito na nakatitig sa kawalan. Alam ng matanda na matinding takot ang dinaranas nito, lalo pat wala yung kaide-ideya ukol sa mga bagay na kanyang nasaksihan. Iho, mas mabuting wag mong ilahad ang mga bagay na nakita mo ngayong gabing ito. Ang iilan sa mga mangmang, ikaw ay pagtatawanan at pagsasabihan na nasisiraan ang bait. Subalit para sa mga mata ng nakakaalam, ang karanasan mong ito ay isang pangyayaring tatatak sa kanilang mga wisyo. Marami ka pang hindi nalalaman tungkol sa mundong ito. Wika ni Lolo Probo habang nakatitig yun sa kanya. Pagpikit ng mga mata ng matanda, laking gulat na lamang ni Ordon nang masipat niya yung nagliwanag na kulay asul. Sa puntong yon, doon niya tuluyang napagtanto na si Lolo Probo maaaring isa sa mga katawang ginamit ng bathalang nagngangalang Mangindusa. Mahirap man yung paniwalaan pero mismong ang kanyang mga mata ang naging saksi sa mga pangyayari. Nang mailigpit na nila ang mga banga, agad naman silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan. Malapit na dinoong sumapit ang bukang liwayway, kung kaya't minabuti nila Ordon na wag nang matulog. Pagpatak ng 8:00 ng umaga, niyaya na siya ni Lolo Probo upang puntahan ang kanilang baryo. Habang binabagtas nila ang daan, ramdam na nila ang salot sa buong paligid. Alam nilang doon nananahan ang 2-3 nilalang na nakatakas sa mga banga, gawa ng kinakailangan nitong manginain para bumalik ang kanilang mga lakas. Hindi naman nababahala noon ang matanda sa kadahilan ng kahit anong gawin ng mga ito, wala yung kakayahan para siya ay matalo.
Sa pagdating nila sa baryo, bumungad sa kanila ang iilan nilang mga kababaryo na bumibili sa merkado. Lahat ng mga ito ay pinag-uusapan ang tungkol sa bata na patuloy pa ring sinasapian ng dyablo. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Ordon sa kadahilan ng alam na nila kung ano ang kanilang gagawin. Nang marating nila ang bahay ng bata, bumungad sa kanila ang 2 albularyo na dumudurog ng mga halamang gamot. Nangangayayat na ang katawan ng mga ito na para bang wala yung pahinga ng 1 linggo. "Manong, kumusta na ho ang inyong pasyente?" tanong ni Ordon sa 2. Nang marinig ito ng albularyo, agad naman yung napatingin sa kanila habang sumasagot ng, "Sa kasamaang palad, hindi pa namin natatalo ang nilalang na yon. Malakas siya, iho. Kaya niyang manatili at magtago sa katawan ng bata. Lahat ng aming alam ay ginawa na namin pero hindi yun umeepekto. Ang makakaya na lang naming gawin, pigilan ng nilalang na yon hanggat hindi pa dumarating ang tulong." Dahil sa sinabi nito, agad naman yung sinagot ni Lolo Probo upang hindi na mangamba ang 2 albularyo. "Wala na kayong dapat pang ipaghintay. Nandirito na kami." Wika ng matanda sa 2. Matapos nitong sumagot, agad naman yung pumasok sa loob ng bahay ng bata. Pagbungad pa lamang nila sa pinto, agad nilang naramdaman ang napakasamang hangin na pumapalibot sa loob. Napakabigat ng kanilang pakiramdam na para bang pumapasan sila ng sako-sakong palay sa kanilang mga balikat. Nang marating na nila ang kinaroroonan ng bata, bumungad sa kanila ang kalunos-lunos nitong sitwasyon. Bukod sa nakatali ang buong katawan nito, meron din yung busal sa bibig upang hindi ito makapagbigkas ng mga buhay na kataga. Yon ang iniiwasan ng 2 albularyo nang sa gayoy hindi sila masumpa ng nilalang na kanilang pinapalayas. Habang patuloy itong pinagmamasdan ng matanda, panay naman ang pagpapalipad hangin nito sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang pinaatras ni Lolo Probo si Ordon nang marinig nito ang mahinang pag-angil ng sinapian. Alam niyang hindi nito nagugustuhan ang kanyang ginawa sa kadahilan ng labis na nakakapaso sa balat nito ang mga lihim na karunungang kanyang pinakawalan. Pagtanggal ng busal sa bibig ng bata, bigla naman yung umatungal ng napakalakas at kasabay nito ang paulit-ulit nitong pagbigkas ng mga buhay na salita. May mga pagkakataon ding sinasabayan nito ng pag-uusal si Lolo Probo na para bang nang iinsulto ito. "Sige lang, ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. Mamaya iiyak ka din sa harapan ko." Wika ni Lolo Probo nang marinig nito ang pag-usal ng bata na pabaliktad. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpapalipad hangin, agad naman siyang umihip ng usal sa kanyang mga kamay. Pagsilay ng nilalang sa ginawa ng matanda, bigla naman yung natigilan sa kanyang pang-iinsulto na para bang nakakaramdam na yon ng takot sa kauna-unahang pagkakataon. "Ano, nasisindak ka na ba?" "Maghintay ka. Mamaya mararanasan mo din ang ipinaparanas mong sakit sa batang yan." Dagdag pa ni Lolo Probo habang inihahanda ang kanyang mga kamay. Matapos niya itong gawin, dahan-dahan naman siyang lumapit sa bata. Nang ilang metro na lamang ang kanyang pagitan doon, agad naman siyang nagpakawala ng mga pamakong dasal upang hindi makatakas ang nilalang kung sakali mang nanaisin na nito na iwan ang katawang kanyang pinamamahayan. Paghaplos ni Lolo Probo ng kanyang mga kamay sa katawan ng batang sinapian,
Tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng demonyo habang pilit itong lumalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, kitang-kita na ni Ordon ang paglaway ng batang yon habang patuloy na sumisigaw. May lumalabas na ding dugo sa mga balat nito, indikasyon na nahihirapan na ang nilalang na pilit sinusukol ng matanda. Maya-maya pa, bigla namang lumupaypay ang buo nitong katawan at kasabay nito ang paglabas ng isang napakalaking barang sa bibig ng biktima. Agad naman yung kinuha ng matanda at dali-dali niya yung isinilid sa isang garapon. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang pumasok sa loob ng silid ang dalawang albularyo. Sinabihan yon ni Lolo Probo na sila na ang mag-alis ng mga salot sa loob ng bahay, gawa ng madali lang naman yung gawin. Matapos ang kanilang pagtulong sa bata, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, pansin ni Ordon ang seryoso nitong pagmumuka na parabang merong nakaambang panganib sa kanilang dinaraanan. Sa pagdating nila sa kanilang bahay, agad namang ibinili ng matanda sa kanya ang nalalapit na unos sa kanyang pamilya. Labis kasing naniniwala noon si Lolo Probo na maghihigante ang nilalang na siyang kumukontrol sa nadakip nilang demonyo. May kutob din siya noon na malapit nang bumalik sa bahay ng Mangindusa ang paring praile upang pakawala ng pinuno nila. Panahon na siguro, iho, para malaman mo ang nilalaman ng gintong banga. Wika ni Lolo Probo habang ikinukulong nila ang barang sa isang maliit na banga. Okay, grabe ang angas ng episode na to. Lalo na yung pagpasok ni Lolo Probo. Tapos parang tumalon lang yung anyo ni Lolo Juan kay Lolo Probo, di ba? Tapos gagabayan siya ngayon ni Lolo Probo. Siguro, kaya nito gagabayan niya si Ordon para ituro yung mga hindi niya pa nalalaman na dasal, kumbate o kung ano man. Pero ang pinaka-interesado ako rito kung sino o ano yung nilalaman ng gintong banga. Di ba? Pero huwag kayong mag-alala. Bukas, episode 4, tapos yung finale natin, magkasunod din yun. Kaya pahintayin na lang ako ha. Yun lang. Salamat.